then just different cut. Gusto ko talaga ito eh, propagate eh. Hello, good morning. Welcome again to our channel. Nandito tayo guys. At tinitignan ko yung nagtatrabaho sa taas. Nakikita from here. Ayun siya sa pinakatuktok. Ayun o. Ayan, tinatrabaho nila yung tie beam. At dito ngayon sa garden ay naghahanap na naman ako, you know, ng mapapropagate. Marami kung sa mapapropagate. So, ang gusto kong i-propagate ay gusto ko talaga ito eh, i-propagate eh. Pero ang gawin ko is that I will cut natin yung kanyang dito. I-cut natin dito. Dito oh. Dahil meron siyang roots na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 6 ay gusto ko putulan dito. At ito ang ilagay natin sa another pot. Pero before that, katin lang natin to, patuyuin natin yung kanyang sap. Katulad ng mga ginagawa natin sa iba nating philodendron. Para maiwasan na magka-fungi. Ganun ang ginagawa ko guys. Kasi nakita ko minsan sa isang nagpropagate na talagang sanay na siya sa gardening, ay ganun ang ginagawa niya. Before planting, ay pinapatuyo niya muna yung sap nung yung naputulan. Ganun. At ito naman, ino-observe ko kung matapkat na naman, kasi pinaparami natin nga. Oh, pwede na naman to. Itapkat na naman natin to. Dahil 1, 2, 3, 4, 5, ang dami, di ba? At buhay na buhay yung roots. Pwede ito. Okay, dalawa. Natumba. Wow, malakas kasi ang hangin kahapon, kagabi. Tingnan mo naman yan. Oh, ang dami. So, pwede nating itapkat din ito. Diyan. At maripat. Okay. Oy, bumangon ka. Ano nangyari sa'yo? Ay! Natumba siya guys. Kawawa naman. Kawawa naman siya. Natumba. Diyan ka. Dapat may tingal ito eh. Ganyan. Okay, yan. Tumayo na siya. Sumandal kay cardboard. Tingnan nyo naman ang giant cardboard natin, no? At ito naman, si Angela na isa pa. Dito ay tingnan natin. 1, 2, 3. Pwede itapkat to. Ang daming roots. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 roots. So pwedeng itapkat. Itapkat ito, ilipat natin sa pot na malaki. At ano pa? Gusto ko rin ito. So big plants ang ating itapkat. Kung papayag yung isa. Kasi hindi ko alam. Ito rin eh. Ito rin si Prince of Orange. Ito. Prince Albert ang tawag ng iba. Prince Albert ay ang dami ring roots. Pwede natin itapkat. Oh, see? Okay. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5, 6. Tapos ito pa si Kurong. Makita nyo si Kurong. Tapkat ako ng tapkat. Ang topic ko, hindi naman ako bumili ng malalaking pots, pero I will check. At least magkaroon ako ng 8 pieces. At ito naman, pwede rin itapkat. Oh, si Kurong. Para mapadami natin. Kasi ang mahal naman nito. Bakit kaya dito sa Bohol, ang mamahal ng bilihin, pati sa halaman, dun sa Luzon, ang mumura. Dito, meron namang mga bumaba ang price, katulad ng Florida Ghost na tinanong ko kay Ate Celine, ay 100 yung kanyang cutting. Yun lang nakita kong mura. Namurahan ako doon. Pero yung iba, naku, mahal pa rin.
At si Sialum, pwede ko ring itapkat. Ayan oh. Yan, matagal nang pwedeng itapkat yan. Ang dami nating pwedeng itapkat na malalaki. So, I will search for pots na malalaki para tayo magtapkat. Pati ito, si Congo. Ilagay natin sa pot na malaki para lumaki. Kasi hindi siya lalaki kung ganyan lang. Ano? And then, yung green ball natin ay marami na. Ano pa? So, meron tayong 6 na tapkat nga sinasabi. At dito si David Sonny ay ito naman ay napaka wala kang kakitaan na pwedeng itapkat. Wala. Ito ang damot nito. Kaya mahal ito eh. Kasi ang hirap very rare ito dahil hindi madaling maparami. That is why. That is the reason why. Kung bakit ang mga plants ay ganun. Tingnan nyo dito. Ay, nako, namulaklak. Ang ganda. What is this? Ay, ang sarap ng amoy. Ito ba yung kamya? Ito yata yung kamya. Ang bango-bango. Salaga. Ang bango. Ang bango-bango ng kamya. Kamya o dahlia? I don't know. Mamaya, sasabihin ko. At ang pink princess natin ito ay ganyan. Kukuha rin akong cuttings dyan para mailipat. At dito naman sa parting ito, ayan, in-update natin kung anong maha-harvest natin, guys. At marami dito sa jungle. Ito po ay jungle. Jungle talaga yan. Take note, it is a jungle. Junglelan. Ha? Petit Jungle 1 and nandito tayo sa Petit Jungle 2. At ito naman ay may mga tumubong maliliit. Ayan. Ilipat natin yan. Ayan, nagkaroon siya ng seedlings. Ito naman ang mura na ngayon. Mabili mo ng 100, ganon, yung maliliit na seedling, 50 pesos. Noon ako, Diyos ko ang mahal. Itong mga Zamia natin, ito yung maliit nila doon sa Old Airport. Narinig nyo naman sa video, ang sabi nila is 18,000. Depende sa laki at depende sa sa age. At ito naman si Big Bill. Ito ang hindi ko nakitaan kahit saan, guys. Sino kayang may ganito dito sa Bohol? Big Bill. The Big Bill. Ayan. At tinitingnan ko kung ano ang matapkat. Yun ang nakita ko. Marami pa. Ang dami pa doon sa Petit Jungle 1. Okay? Mamaya. Maghanap muna ako ng guys, ng pots na malalaki. Maliliit lang ang binili ko eh. Itong giant micans natin, dumami at dumami ng dumami. Ako'y nag-alala dun sa trabahante natin. Tingnan mo naman oh. Nako. Diyos ko, ingatan mo siya. Ang taas. Itong bahay namin eh, wala pa. Ang dami pang kailangang gawin. At ito naman, itong Zamia, yung seedling, ayan oh. Ito namang mga marites na ito. Diyos ko, gumapang ng gumapang dyan, kinukuberan. Yung sinasabi ko, ang marites ay ganun. Marites eh. Marites eh. Ayan. Yung welcome plant natin ay ito. Awa naman na Diyos, naka-survive from the Typhoon Odette. Okay na okay siya, lumaki ng lumaki. Ito binili ko ng 2 tangkay lang, 2 ganyan. At noon ang price nako, Diyos ko. Kakatakot pag-usapan ng mga prices ng plants noon, guys. Pero hanggang ngayon naman, may mga plants na talaga namang Three different types, but then just different cuts and mixing and mixing, and there's so much variety.